kapwa coach, kaya sa mga pinuyang niya, o ayan sa mukoyang niya, ikang pukoki, kaya nakita, kaya pasaya, kaya muya ay testimony. Kapwa coach. Yung niya may coach yung mautang kaparan, kaya testimony kami lelemet, cepel kinuuwang, yang kakete tama ka uno coach yaya ngay mo. Amen? Mowanay bantaw lang, mowang imen kabasa nga isnoy, pwede aban pay ng wawa, ayon kaksan sa long way po kon, temen pong gaykan, isnoy. At ay Serlin, ay last name Santiago, so kon, pwede ay pilpopo. Ngayon kichi, ay sungal Papa Permenso Santiago, ay sungal Nono Misco Mauricio Salvador. Amen. Ikairta nan momotson Christ the King, yay wene, kichi. Kalangan tiyang kauno coach, pwede wasat, may chikitaya, may kakasaya, may wasa, may ikairta. Prituecha sarabin na tiyang moayo, makatete may ikatilit, o ipiluya sa umpapa. Nain ko, ipilchikita uyaman. Ipiluya sa umpapa patrekan, ipiluya sa umpapa nan momotso. Lelang pukon Mercedes, ipiluya sa umpapa. Ako ko to lelang sa uyo, me pengoy pilata. Nintuan ay asayar kung watak puksarawi, o ngay tiarata, kautanan maura na ramasaman, e anane en aleta Christ, en pasamoyang Christ ano. Ika nalalamin niya sa unang chikicik, ay baba nono wayola, nan mumotso, yala kasarawi, sang nilposon may raan. At niya sa umayan kirkoyak, niya kung wat-watok puksarawi, o ngay plata, mautaan ika nanane, yan pasamoyang Christ na naimo. Ikaw yang Christ na naimo niya ilautin. Koto len, ang saw yung nakaw na coach, tengay sarawi, kasalayang niya mautaan, ikananane, baptize niya, ang saw me, iyalayer, kasumkan, ikaw yang Christ na naimo. Ariban daw lang kasaya, i-baptize, sabat, mawi, away. Nan mas, nan 2006, tenan tarjapit bueno. Iranet me ikakasaya me Iran me imaitang usapanay mo kau. Nanay so me baptize, o iwewe ki me baptize, yeyan ka without sang, yeyan ka kalukila, songkan koros me yasa me nimilale, me sotra pong yang kubrang kot, yeyan ka kawayaka. Nay ko, ikaw sinindawa sa chika pindi ang kaun. Meron magmay masan to yesnoy, ngoy sarili. May masan to koro saramas no sa iyo. O sa iyo mo may mas. Nasa open. Rangwat, iwalya ka. Imen katete, kiron pukyo magangkosa ng koryang korent. Limaway sa pisu. Wasa cha masani. When meman, awialar sa pulman Christ, sa pulman Jesus, may masa sorala o nakapulian. Amen? Ime ng katete. May utang may yung coach may wow, o ino kayo kanong hindi ang kauna ka chimpiliyota. Sang nang tuwan masa kayo ng kabete na inono. O yan ka, koto o uya tama kura. Tami ng katete wasat, pwede ayaw sa may kasamoyang Christ na naino, o i-baptize lang, o yanana uya. Ay puko na kauna ka chimpiliyota dat, nagkat koro sa karya yung niya. Ay manokela, ay kesela, kami kinamauto ko dahil maurin at labanap, maurin kangoti, maurin wesitlo kaya ngoy, klaramas sa manungaw kapngatan ang pangaramas. Nain ko, nagkat koro sa rilsan. Ikat nga di kauno ko, wautan, wagi tayo mo, naaramas sa manungaw 2% kapuki. Nain ko, isotra uya, mamauto percent kapuki. At 80% utan, so pensan. Nautana wagi piyasang nan mau sopung mau suat may kayo tulad. May kilang na may po. Arya inay ng katete. Serlinin masa salar. Nakapwalyanti. May masa soran. Medyan kiyo salar an kilimdok. Kiyo salar kay kiyang tano kukurong bot.
O, may pangkate ke magayopong kam nagkataropei ng kalesia. Nasa ng coach, ganyan sabihin ko sa mga Christ na naimaw. Wayosang na nauren, na naur kita may sopong, tanaur tayo bang kasaya. Na nauren utut, o waya lang na nauren ngayon. May yosala tama pong o tama sopong. Kailangan o iwasat may pacho kita o yung kakatiti. Amen.